protocol tayo na dapat sundin. Bawal po tayong magpapagrab ng pagkain. Bawal po tayo magpalabas ng kahit anong gamit sa family. Bawal po tayo magpahatid ng food. Kung kinakailangan, binibidyo mo ako. So, ano karon sa kuan sa OWA. Karon sa OWA. Pila pa. Taas kang pila. Step by step tanan. Dili ka makadiretso ang gawas. Balik na lang po. Naghahanap pala. Sige ma'am, sige ma'am. Tatanong si ate kung may buntis ba? Walang buntis sa lahat nandito wala daw buntis. Fini-check lang ni ate. Kasi baka isi-separate siguro or ano. Wala sigurong ikuan ilang i-separate ang katong buntis. Pumutahan na si ate. So hulat pagyapon mi sa bus no, nami sa bus station, shuttle bus station. Hulat ko na mga bus for proceed mi sa kuan. Proceed na mi sa quarantine hotel. Na designated hotel na for quarantine 10 days. So hulat sa mi. Actually na-check na nga mong kuan sa OWA. Na may ginapilapan sa OWA, na-check na to siya. So proceed na po mi sa next step na po. Unta nga katong mga nabaksinan, mababa ang quarantine days na unta. Baka magumi kabalo, wala pa man po na interview. So let's find out niya kung sa idagan ano. Sige sa bus. Karga sana mo magamit. Sa bus no. Isa ka kuan, isa ka tao. Na taga paborito kada ako. Isa ka row, isa lang ka tao. Di ba kanti ang isa. So safety nga po, social distancing nga po no. Gawin po sa loob ng kwarto. Kailangan automatic pagpasok ng kwarto. Asikasuhin po yan dahil kukunin ko yan pagka umagahan. Okay? So ngayon, makinig po tayo. My name is Jo. Ako po yung OWA na representative na bilang assistant nyo sa loob ng hotel. Kung may mga pangangailangan po tayo o may mga concern po tayo, kailangan yung kontakin si house parent. Meron po ako doong telepono. Meron po akong landline at cellphone number doon kay hotel. Ibibigay po sa inyo mamaya. Okay po. So may mga protocol tayo na dapat sundin. Bawal po tayong magpapagrab ng pagkain. Bawal po tayo magpalabas ng kahit anong gamit sa family. Bawal po tayo magpahatid ng food. Kung kinakailangan, binibidyo mo ako. Sige, okay lang. Kung kinakailangan, sa hotel muna tayo bibili. Okay? Pwede naman po magpapabili sa akin, by essential, kung wala po kayong shampoo, wala po kayo kahit ano, house parent po, nandito lang po ako mga darling. Okay? So, bawal po tayo magpalabas ng kahit anong gamit, iwasan muna natin. Ha? Question. 7 days bago tayo i-swab, 10 days bago tayo i-release. So, kung magpaparelease po kami, automatic, anong dumating tayo ngayon? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 kayo i-swab.
17, 18, 19 kayo i-release. Okay? Automatic, pag 18 po, nagkaka-result na po tayo niyan. 18 ng 10 p.m. ng gabi, nag-iikot po si house parent. Tuturuan kayo ni house parent kung paano mag-check ng result. Automatic 6 p.m. release po tayo ng hotel. So, bawal po magpapasundo. Kung mga malalapit lang po dito sa hotel, kailangan po ng barangay acceptance letter dahil mahigpit po yung Quezon City. Kailangan natin po ng barangay acceptance letter. Kung mga walang sundo po, meron naman pong OWA, maghahatid sa inyo sa PITX. Meron pong mga people doon, Batangas, Cavite. Idor-to-door po kayo ni OWA. Yung mga Luzon. Pero yung mga terminal to, ihahatid kayo ng doon sa terminal to, ita-drop point po kayo ng driver ng OWA. Ito din po ang kukuha sa inyo. Doon din po ihahatid kayo ni OWA. Okay? Napakalinaw po. Maliwanag. Napakalinaw po ate. Pero yung mga bawal, iwasan natin. Yes po. Okay? So kung may mga kailangan, tawagan si house parent. May mga pabili, pwede kayo magpabili sa akin. Okay po. Pero wag lang pagkain. Bawal muna. Opo. Pagkain po kay hotel po yun. May tanong po kami. Oh, question po ate. Yung pagkain po namin, hindi po yung libre. Pagkain po, libre po. Breakfast, lunch, dinner. Okay. Pag walang tubig sa loob ng kwarto, kailangan may tubig po. In charge po kay OWA yun. Walang na tubig doon, mineral water din yun dahil yun din ang iniinom ko. Wi-Fi po ate, Wi-Fi. Libre lahat, libre lahat mga madam. Maraming salamat So po. ngayon, Maraming papasok salamat. kayo ng hotel, yung mga OSS nyo, ilagay nyo sa registration, sa taas ng registration, dahil kinakailangan din po ni hotel yun. Okay, yung mga walang registration, gumawa na po sa loob ng hotel dahil kailangan din po nila yun. Yung number lang ate ilagay, yung number lang. Yes po. Okay po. Mag-fill kayo doon. Okay? Kulirin yung mga passport, labas kayo, pasok. Hoy, form daw, saan yung form? Salamat po ate, salamat po sa info. So okay na. Ha? Kana muna. Kana muna. Ayan po yung ano, yan po yung code na ilalagay sa ibabaw. Yan po, yan balik Pinas. Yan yung sinasabi ni ate kanina. Ito, muna. Card na siya. Masa may mga naog dito ah? Sige. So kato na mutiin po ni ate no sa hotel. Mag-vlog ka ba, kuya? Moto siya mga protocol nga atong pagkasundon. Vlogger ka na ba, kuya? Parang ganun na rin nga. sige po, bababanan po kami. Mga naog sa may kayo, musang ayos ng mga kagamit. So ito sa hotel. Bye. Ano makatay mo natin ito? Namis na sa Quezon City na location ng mga hotel sa Quezon City. Mayroon yung kayo talagan. Tumipang naman po. Gusto. Balik ta niya. Magkuha na sa may mga paminahon ng mga sulit sa mo, advice sa mo. Tapos mag-fill up namin ng papel. Balik na niya. Nasa itong kwarto no, nabot na kita. Ay, salamat. So, muna akong ako, makipagsaka. Muna akong kwarto no. Isorry mo. Isorry mo sa akong kwarto. Hindi akong CR. Switch. CR. Shower. Okay siya. Limpyo kayo, no? And then, ito ta sa closet. Nagsanina. Dito kailangan ni kay maghabuha pa ko sa akong mga gamit nga. Di mo kumpuyo dire ko mapuyo. Ako nang ipakita sa inyo mga nakahigdaanan. Double deck. Pero ko ra isa matulog. Abi sa rasa ko dire, usay dire. Nya ugma diha. Nya sunod adlaw dire. At tuyo ko nagtulog ni tanan dire. Nya akong shampoo, sa man eh. Mga sabon, mga paraphernalias ng sabon, ako landline. So dire niya akong kan, di ako abot na. Naway TV. Dara akong body. Safety na si body. Kung unlan, akong mga towel, kung habol. Nya, aside na napog ko'y
isa ka galong tuba. Ay, tuba dili day. Tubig. Nay kape syempre. Di ba pwede way kape? Ato man ang kape na unsa. Sumpay sinabuhi na. Yang atong gusto kag hayag, gusto kag ngit-ngit. Asa naman ngit-ngit? Ngit-ngit gaw. O hayag ni hayag menon. Op kana. Dim lang ba? Nabradada niya po initan man ko gaw. Wa man naka-under ng aircon ako no. Split type. Ito kayo. Asang switch nimo gaw? Asang switch aircon gaw? Ano eh? Oy. Muniron. Aw. Andar na gaw. Oy, may mandar gaw di lang. Ano ba? Ito kabalaka di kamandar dia. Nawa. Bugnawa. Ano ba? Bugnaw na. Okay na. So, mo to kong balay. Balay. Ako din ko akong hotel, no? Okay siya. Kulang isa diri. Oo. So, mo to, no? Mga higala. Ako yung pangutanan ako tong nagkuhan sa mga ganina nag-facilitate ganina nga kaming mga nabaksinan ba, first dose, second dose, pwede bababaan ang amuhang kuan, ang amuhang quarantine days sa hotel. So, ang tubag nila is same lang daw gihapon. It's either first dose, second dose, or complete na kag vaccine. Dili siya exempted. So, need yun mo i-consume ang 10 days hapon sa quarantine hotel. So, wala may mahimo. Tapos nagpa-swab test pag ani ko bago ko nila ka sa Saudi, nagpa-swab test po dito, negative gyapon ang result. So wala gyapon siya. So kumbaga dili gyapon nimo siya magamit. Kay mamaya pa mosunod gyapon sa protocol nila diri sa Pilipinas. So mo to. Dagdag info lang po ako sa inyo kay kabalo ko na may mga changes, dili man gid yung permitting inani. Sa amuan lang karon nga nangabot, karon nga bulan or days. June 10, 2021, abot mi sa Pilipinas. Muna ilang protocol diri rabta na mo. So, klaro kayo. So, mo lang to. Dugang kaalaman sa mga gusto magbakasyon sa Pilipinas. No? So, daghang salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. Wala pa ka nakasubscribe sa akong channel, subscribe na para char-char lang. Good. Tuwa man eh. So, sige, daghang salamat lang. Ito sa sunod. Bye-bye. Kaki atar ng naong ni mong bata ka.